Bibigay ka daw sa kamatayan ni Kuya Che. Ano ba? Sleep na kasi. Nene na. Tulog na si Kuya Che. Ano ba yan? Papainin ko sa kamatayan. Ano ba? May light. Papa, may light. Ganda Video na. yan. Tingin. Ano yan? Kanino ng cellphone yan? Eh, di sa akin. Mukha ka na kuryente. Kanino? Original hindi. Bakit na yung angel? Opo. Ano sinabi niya? Andyan. Naghahanap ng ano. Ano ba? Bakit ano ba? Sleep ka na. Close your eyes. Close your eyes. Oh, close your eyes na. Close your eyes. Close your eyes. Ganda ng light. Ganda ng light. Kasi may ganun pa eh. May sleep na. May pagahit eh. Yung cellphone mo, Mami. Ano? Nabibidyohan. Ba? Cellphone ko. Flashlight. Flashlight? Ano? Flashlight. Flashlight? Video. Natulog na nga. Ang kati ng puwet. Tus ka. Katipwit mo. Ngek, baka may pilati yan. Ang kati ng puwet ko eh. Baka may bulat. Gusto mo may lumabas na bulat? Ha? Dito. Oo, may lalabas na bulat dyan. Dito. Sa puwet mo. Sa puwet mo. Puwet mo. Sa puwet mo. Puwet pak. Ngek. Sa wet pack. Puwet pak. Nani gagawa? Nani gagawa? Handa inom gawa. Handa inom gawa. Amaya si Sasa. May kasama ko. Amaya si Sasa. Huwag na maingay. Tulog na. Ikaw nga. Ikaw nga. Amaya. Tulog ka na. Mamaya, may nangangain ng bata kapag gabi na gising pa rin. Lang, pikit na. Mamaya lalabas sa bintana. Gusto mo?
Close your eyes na. Close your eyes na. Sleep na. Sleep na. Sleep ka na. Wala ka. Pag meron dyan mga mata Ano? ng itim na pusa. Gusto mo yan? Ayaw. Wala. Close your eyes na. Sabi mo, good night. Good night. Good night. Good night ka kay Lolo. Good night, Lolo. Good night, Lolo. Good night, Daddy. Good night, Daddy. Good night, Daddy. Ano sasabihin mo kay Lolo? Sino? Hmm? Sino? Ikaw, Nene. Ano sabihin mo? Abigail. Nge. Ano yun? Abigail. Nge. Buwelpak. Ay. Ganun. Ano? Ako may Step. sasabihin ako. O, ano? Lolo, ang gwapo mo. Lolo, ang gwapo mo. Aalis ako dito. Saan ka pupunta? Wala. May ilaw mo. May ilaw sa taas.